panibanwa nakatabo dyan karana ay tikinanglan ang numero o mga pilangga nga mga tagparamati tapos kadyata na rigyan sa may sanggunian na bayan nakulangan mga kabiyanan kang sambilog bangad nga hindi tama tauan sanksyon ng Vice Mayor agad raan nga ang nagsaka nga first SB member mapapermanente mga kabiyanan hanggang hindi mapilapan ang Vice Mayor kang first SB bilang permanent nga posisyon nga kundi kulang yapon ang ora man taba nagatingwa nga mapilapan ang kulang SB member o istoryahan taman niya karon kay gin-discuss ta medyo dalam-dalam kapon ang diyang banwa nga isyur kaya sa banwait kolase alas 8:12 sa atin banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. May mensahe si Pastor Maximo kung nasan o pa dyan matapos ang bulanay kang travel pass si Pastor kung matapos executive order ni Gobernador ati kung matapos na kag hindi ng pag-extend sige agad ma-minimize ang alagaw kang taho yang mayad nga balita mga kabiyanan nga sa record kuno kang Provincial Health Office nagnaba ang kaso kang COVID galing sana ka Regional Office kang DOH nagasaka talaga yapon ay nako sa piyak kabahin mga pinalangga nga mga tagparamati baw diyan ako kapamangkot para bla sa mga barangay no di Iljir ka dyan nagambal no ora dapat i-meeting dyan ka di Iljir diyaman sa kurasi sus Maria Josep tanah abi pamangkutan nyo tong di Iljir sa pabaw sa province bla si Mrs. Takda kay bisan regya sa kulasi kag siguro nagkakatabo madya si Bang Banwa makabiyanan nagaproblema ibang tao adlaw-adlaw kabuol sa barangay hall kang travel pass ang ginatao banwa good for 1 day may iba man na barangay nga gatao man good for 15 days kung kita nyong ni tao adlaw-adlaw kagawa kagabulante kita nyong ni tao ga opisina hindi nyo pagpabalik-balikan sa may inyo mga kabiyanan nga barangay agad magbuol mga travel pass adlaw-adlaw na sukwawian ko kami dahil jeep explicari bibang barangay nga mga amo kran sus Maria Josep tatan iti may iba nga rason nga mo to aram pasanda sa municipal health mga pilangga tapramati diyan sa kulase lang na reklamo iba nga hindi timuka guwa ay tagasang kaadlaw lang na tao nga duration ang kalawiden lang ang travel pass kung man anyos yung barangay nga kakinahanglan banwa kang 15 days 10 days o kung ga opisina lang gid biabi tao inyo kang lawid-lawid man di ba na kay may nagatabo banwa nga mo amora mo nami kuno ko adlaw issuance kang travel pass agad ma-monitor kung ano estado mo kung nalatnan ka sunod adlaw alas 8 kung nalatnan gid man tanara sanda problema at municipal health quarantine so mangin wara adtot bisa banwa ang imo nga ginisyo nga travel pass nga good for 15 days hay wara mo rin kag hindi mo rin magamit kay quarantine ikaw iti butang ko nagka-COVID ka rin after 7 days alang-alang mo para i-travel kung gina-quarantine ka rin ay separate man tang issuance kang travel pass nyo kag quarantine protocol kang Department of Health alang-alang naragamitan hay makuon mi tanay 15 days travel ko pwede ko travel kung gina-quarantine ka rin ay nagpositive ka pagka ikapitong adlaw alang-alang mo gini insist mo nga ang travel ko 15 días tinoy
Ginako. Alas 8:16 sa atin banwa nga pagpangalagad. Ubrara adya ka di ay LJ mo. Abi, one time iti nga nyo na ikpitan, bi. Kag mga barangay official, parang hindi ta magtinalang-talang. Isang ka barangay, lain anda na implement. Isang ka barangay, lain anda na implement. Isang ka barangay, lain anda na implement. Nano ya? Alas 8:17, sa atin banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan, ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Mga kabiyanan, ang atin nga pagpangalagad kay mao ang Omni. Nagabaligya tanan nga hardware items, construction materials diyan sa Colase. Amo man ang Elas Bike Shop kon bisikleta kang kung bisikleta nga mga high quality, ang inyo banwa kinahanglan agto kamo sa Elas Bike Shop sa barangay Lampoteng. Mga kabiyanan, agtok mo sa barangay Lampoteng. Ano man ka pangsyon de LJ dyan sa Colasio ra? Ha? Ay mga basic nga mga dapat mamanaan kang pitan na daw hindi nyo maway raw. Be, kuha na mo kanyang adlaw, be. Kag bisan sa cellphone lang pang tawagin nyo biyan ay, be. Isaman nga problema dyan daw. Hamugid lang niya kasurlisas ta. Gaymaw sa tanga pagpalagad ang Elas Bike Shop kung magbakal ka mo bisikleta, agtok mo dyan sa Elas Bike Shop po. Ha? Sa barangay Lampoteng. Wapo mga bisikleta to. Akin may exercise ron ko mga bike-bike man kubla permiman. Nami mag-bike-bike eh. Daw hindi talaga exercise. Gaymaw sa tanga pagpalagad man ang diyang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading na pamtang dyan sa may Sentro Sur. O tanan klase pinta dyan mabakal sa Julius Paint Trading na yun. Agdoblak mo dyan sa kay Nonoy Julius. Tana pa timpla ka kolor nga kung ano kolor gusto nyo. Mabagalgid ang kolor. Gaymaw man ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race, mga kabyanan nagabaligya o kung nagahimo tarpaulin, nagaprint kang stickers, t-shirt printing, gahimo billboard, signboard, billboard, kag tanan nga printing materials. Antonis Bobby Polinar Tol Binja sa may Sign Race sa sentro poblasyon. May maman sa pagpalagatang Wisam Electronics, tanan nga may electronics bla, Herigyan banwa mapakidaan, CD nyo, DVD player, TV, washing machine, speaker, si pariwine, tapos magbiyanan ang ampli, upgrade, wow, di. Kampiyon, gini. Diyan sunan patyo, no? Ang Wisam Electronics. Sa piyak nga bahin, kay Mau si SB Julay di makutak. Tanda sa serbisyo publiko, liyogo nyo dyan, singayon nun nyo. Wara jaga paga, wara kay hindi. Basta serbisyo publiko. Kay maman si Mami Pilar, alo sila, SB Pilar. Tandas kita na bagi mo ka ordinansa. Ragya sa banwa kang Colase. Limag kang kababayan sa Sangguniang Bayan. SB member Boy Alarcon. Amo yung SB member mabinuligan, mabuot kag mabinugnohon. Kag gusto na may kasulayan gid ang pangginawi ta. Ragya sa banwa Colase. Ang Jimat Auto Repair Shop, mga kabyanan, ragyan na pamtango sa may Sentro Norte, no? Sa kilid karsada, kung magpanorte ka mo sa may wala nga kabahay nga karsada, unahan balay ni Municipal Administrator Condrado Mayos, piya karsada lagring. Tanan nga problema sa rakyan yung may gaba, dyan yung pikidaan. No? Ginapnagyahan ni Matt Ongon, pwede man sa balay na dyan pagtos barangay San Juan. Imaw ang Evergreen Herbal Capsule. Amo dyan ginagamit ta. Ang Evergreen Herbal Capsule. Now, amo dyan ang kapsula nga buhin kang tanan nga toxic lawas agad magnormal, hindi mo magmasakit. Mga kabyanan, kag amo man dyan ang kapsula nga ginasupplement na ang tanan nga mga minerals kag vitamins nga kulang sa lawas
nga kinahanglanon agad makapunction mayad ang different parts of our body. Kung di ka mayad matyag nyo, kag bangad amor ang function na makabigta na nga immune system booster. Ang Evergreen Herbal Capsule. Kahapon sa hearing ka nga House, ba may dibir pa mag-ara si nag-emotional pa si Secretary Roque kang Department of Health, no? Nga as if ang interpretasyon na nga gingaba ang departamento, gingaba sanda, no? Magabianan kay manti sa kadyabi basta investigasyon na raka mami gusto mag-imbestigar, luwas natin ang intensyon kay iba dyan, mayad ang intensyon kay iba, tirapit la eleksyon man ba nang purma-purma naman ba no ang puwenta mga kabiyanan nga daw sarig pala si Adoke kay Presidente Duterte, amakan timuta na lang may guts mga kabyanan magpangakig pa sa nag-imbestigar ka ng mga pinalangga nga tagparamati mo, di ba? Ginyurakan ko no ang departamento, kagbisa ng presidente siguro nabatian na dyan guro ni Doke ang hambal kag reaksyon ng presidente, that's why nga may sa reaksyon na mamanaan mo nga daw gasarig sa presidente, no? Ay ginbanatan man gani banwa ni Presidente Duterte ang kuwa kung ano ginambal ni Doke, amo man banwa ang tono kang pangara ni Duterte. Si Doke ngara man, si Duterte ngara pagit, no? Nang sabat kang chairperson kang kuwa nga si Michael Aguinaldo, nagahimo lang kung tanda kang anda mandate, no? Magkabiyan na ng ubra kang kuwa, dalang ang kuwa dyan sang ka independent commission, no? Sang ka independent commission para sanda ka dyan kang civil service commission, no? Magkabiyan na they are not belong sa executive department. Kung obrahan dala manwa o brada, mga kabyanan, na? Raka banwa ka mga opisyal mapriso mo. Na? Una-una banwa, may dyan sanda guidelines. Amo dyan tawag banwa lang COA rules. Dapat ang mga gasto kang mga orobra sa gobyerno, opisyal sa gobyerno, paano sa departamento banwa na gamit ang kwarta. Sanda karaban wa naka-scrutinize, nag-usisa whether or not nakasulod sa allowable expenses. So kung hindi allowed, disallowed hindi allowed mo. Disallowed ang travel mo, ang expenses mo, wala nagsakay sa COA rules. Kag example, nag-release kagakwarta, wala ti pertinent documents, back up laban wangam, amo ay nag-release ka, di rin resibo, di rin papilis, paano nyo ora, hindi na makita, bisan i-liquidate da nga, ginasto, sa kapal, taraban, wakang kuwa, pero wala nagkakulugan nga binulsa mo, nagambal kuwa binulsa mo, Gamangkot ba lang kuwa? Hindi naman makita ang release kang amo dyan nga amount, mga kabyanan. May tabo nga release, but no documents nga makaback up, in form of paper or documents or physical evidence nga amo dyan ginamitan kang kwarta. Tiyang koon ka ni Doke nga amar kuminto gina doktor pananda.
Hindi. Ang mga dokumento, isunod nanda. Ha? Hindi na yung inyo pagkabalis, doke, idoktoron mo na. Ang ko ni doke, mga kabiyanan, ha? Nga ang mga dokumento, gina-intact pa nanda. Kag to be follow. Tiyang kuwabi, may timetable. Mga kabiyanan, nga after na pagwa mong kwarta, you have to liquidate it at you have to liquidate it in a certain period of time. Mga kabiyanan, oh, ha? Haiti may ginatawag gani rabanwa nga ano ka jaman? Closing of accounts mo. Kag ang kuwa karon nagatagna ra kang quarter by quarter nga reporting kang kada example LGU. No? May quarterly audit sanda karang ginahimo mga kabiyanan nga sa amo niyang quarter nga nagpagwa ka kwarta mo. No, kinanglan intact ang imo papel, dokumento, subject sa amon liquidation, agad makaimo mo kami findings. Te kung nagpagawa ka kang kwarta, nga amo bidyang amount, no? Ang iba tanang mga transaksyon mo, gingamitan mo kang kwarta, ora ikaw ti-back up nga documents kung paano mo ginasto, ma-reflect tararbanwa sa anda nga report. Kag sagapon da, ang rang kantidad, kundi inagagto. Oh, purat nagambal ang kuwa binulsa nyo. Pero kundi mo kita dokumento kung ano ang ginagtunan na, ha? Amo gid man ra ang ambalan kang kuwa makbinan kinbulsa nyo. Kag amo gid man ra ambalan ka pumuluyo kinbulsa nyo. Di may dyan iba nga ti doktoron na mo. Ang dokumento, imo lang. Gari may dyan ka dokumento, ba mga pwede mo ma-comply, doktor-doktoran mo, ma-comply mo, okay rin, mapakita, mas kuha man ang kibaran. Na imo lang dyan nga mo kanyang resibo. Kapin pa kung may migo, ato nga mo, dyan resibo lang. Di ba? Mga kabyanan, may dyan iba man nga ma-comply mo, for liquidation purposes, ang pira kapapilis, ganing tayo, kung man nakakuha, kung rabala, allowed. In line sa kagastuhan, in line sa programa, ang gingastuhan mo kagkwarta. No? Kay magwa riya nga, irrelevant ang purpose ang imo ginasto. So, pwede ra ma-disallow. No? Garing makbiyanan, andot katamaan ka ni Pinset si Doke kag si President Duterte. Habita si President Duterte seryoso sa kampanya na against sa korupsyon. Mga kabyanan, hoy! Mr. President, hindi ka gani sagi hambal ngang ang ginatutukan ng imo para administrasyon para sa mga korap. Ura, pikaw nikmaan nga puno, punta, kung nagapangurap, gidman si Doki, sakitin mo, dipinsar ka na. Dapat muligan mo diyang kuha, mga kabiyanan. Now, rigyata sa anong function kang kuha? Ha? Ano ang function kang kuha? The independent body, it should not be influenced by any elected officials or sino man dyan because they are considered as independent commission. No? Galing kung kaisama ng kuha, ha? Kung matian talaga ang bal kay Baman, no? Why man, no? Ha? Kung diin gani man habiyog to kang administrasyon, diin man ni habiyog politiko, ura man, sunod na mas na. Kumbaga ka,
Kung baga kasunod, mas dasagos. No? Kung migo mo kung kilala mo ang auditor, hindi man magguwa ang insakto nga kuha report. Na? Parehas handa ka dyan ka Civil Service Commission. It's an independent commission. Kung sundon na nandaban mo ang handa obra, raka banwa makita nga sayod sa gobyerno. Kaya mo organic kung isa nagalabnaw man banwa ang kakahang nanda. Bagay independent commission gani sanda ka dyan. Bayang mustata na General Director ng kuha. Iba ni Gambal banwa kuha. Kuha lang ang kuha. Ay, nako. Oras sa taga pagpangalagad banwa alas 8:32 sa atin nga pagpangalagad. Umpisar man ka dyan. Kahapon umpisa ta ka promo. Karuming Antonios Miracle Oil. Kung magbakal ka mo sara, may aman na sara by 1 take 1. Na, agtok mo rin. Bago sa karaka, nabulikan kang Miracle Oil, Roming Antonios Miracle Oil. Haka kung maglagaw ko, nay. Bisan doon ka bismas ko, ginabutangan ko diyang irong ko kang oil. Para bla kung may kaso, bla nga may virus, magsalad, mapatay tana kung may Miracle Oil. Ay, grabe ang anti-viral na kratlad. Kita mo ang mga nagparasitive ka na to, nagkirininam ka, hindi hamak ka Miracle Oil, 3 kadlaw nagpa-test, nag-negative. Sa iyo doon mga biyanan, ang virus, sa ano nga virus, basta gaagi sa imo respiratory system, kag maimnan mo dayon, mapatay na. No, amorang kanamian, kang Roming Antonios Miracle Oil, applicable bisa sa COVID. Iba ganito, ginimnan na nag-negative, no? Ang sintomas ng COVID, kay sintomas mga kabiyanan kang influensya, kag kung ga ubo ka o trangkaso ka. Sakit ulo mo, imnan mo lang Roming Antonios Miracle Oil, ayad manaw. Mga kabiyanan? Tiyan mo dyan sintomas ng COVID. Di kung may COVID ka mo dyan sintomas, kag nabulang sintomas, yun doon, dyan lang sa upper respiratory system mo, ginpagar mo ron, kung nudura ang sintomas na, patay ang virus, surar ka naglala. Amor amigo amay, no? Nga kadya, ora git mabulig ang sobrang sigarilyo, sobrang inom, no? Kay magkaspat ang imo baga, dakpan ka COVID, no? Hindi ka na mabuhi, dali ka lang patay, kapin pa kunot kwarta ka, Tood mo. Nauna, nagatao ka pa problema sa imo banwang alangs. Kung isa man banwa may dyan kanino, amor amay, malos weight kanikaw. Kay budlay ko no, para sa may lungs ni mo, mag-compress kang lung muscles, kung ikaw sang kataho nga tambak, na nakabudlayan ta na, mag-trabaho. Te ang sobra, bay tanang hindi lang tanaran. Nangulango, timo tanamay. Hindi lang tanaran. Ang sobrang pang babae, tanang sobrang pang lalaki. Ati, amay kung paano ka picture, amay. Amuray mo, taguon mo sa sawa mo. Nisahan nga rin yaw. Amuray mo, amay maghari dyan sa may bugasong. Ay nga mangkot, kakanakan ang subrat na bay ka pang babae, ka pang lalaki. At imbay ro kumaan, no? Urat kumaan, dipindi dyan sa imo partner. Puro mura ka na imo sa talad. Taguon mo. Oras sa atin nga pagpangalagan. Alas 8:36 sa atin palatuntunan. Ang atin palatuntunan ginimawan
kang kang diyang tumandak marketing baligya tanan masinires generators kag amuman tanan nga mga gamit sa panguma pangisda Regiano sa barangay Sentro Norte sa highway gid. Mr. and Mrs. Lonovic Picasso ang tagiya. Gaymaw man sa pagparagad si Mayor Joji Lumugdang kakuon kooperasyon gid ang kinanglan agad dasig natin malabot ang kauswagan. Melsan Paul Internet Cafe at ubang kang Shiny Star gabaligya tanan o kon ga tao serbisyo parehas kang photocopy encoding scanning laminate abay ang magpa-ID Alan Alpas Aurelio ang proprietor. Gaymaman sa pagpangalagad ta mga kabiyanan ang diyang dahil lang ang diyang satellite Kulasi Hub ang satellite Kulasi Hub lagyahan dyan ni Boysid Yoso at ubang kang Palawan pun siya highway kag kung gusto nyo man ba nung magpatakad as low as 2,290 pesos lang. May branch man sanda dyan sa may Pandan sa Dibuco Building mga kabiyanan. Ngayon mo sa atin nga pagpangalagad mga pinalangga ng mga tagparamati ang Carl Agribet Supply. Ang Carl Agribet Supply mga kabiyanan ni Carl Noel Buaya napahamtang dyan sa may Alpas Street at ubang kang Antiko. Kung nagabayad ka mo kag Antiko, dyan ka mo gid agto. Magbakal damog kang baboy, kumplito, kag mga bubod kang inyo nga kasapatan. Plus B kang manok. Kag kung magpamatsoy ka mo, kampiyon batsoy na dyan. Oras sa pagpakalagad, dahil lang kung magpatughong tratin nyo, Kulasi Gas Station sa San Antonio, Kulasi, Antikyo. Ang first window gas station in Kulasi. Barato ang gasolina, high quality products of gasoline makita along National Road sa San Antonio. Sa balay ni Dampo, ayon na Kapitan Dampo nga Kapitan Dampo ba dyan? Okay, oras at pagpalagad alas 8:39 mga kamyanan. Diyang balita suno mga pinalangga ng mga tagparamati sa Department of Science and Technology. Ang AstraZeneca kuno nga bakuna amo ang may pinakalawit nga proteksyon sa aton lawas kumparar sa tanan-tanan nga baksin. Ang Sinovac kag iban pa 6 to 8 months lang ang duration or ang pagka-epektibo sa atin nga lawas. Ang AstraZeneca, mga kabiyanan, nagalawid ta na hasta masubra pa sa sangkatuig. Amorang AstraZeneca. Ang nami raad kajabanwa kung antes na bakunahan o kung nga antes banwa ma-expire ang diyang bisa ka mabulong sa aton lawas tanan rin na bakunahan mga kabyanan kag wara rin ti nagaka-infect sa COVID. So, manginwara, mangyapon banwa, okay lang na sa time nga may bulong, may pikto pang bulong sa lawas mo, hindi ka lang magmasakit kang mayad. Amo lang bintaha mo. Akumadot kan ka, may proteksyon ka sa amo karang period. Hugarin ko hindi, pabi matapos problema kag COVID. Kag na, expire ng bulong or ang baksin sa imo lawas. Dapat makabiyanan ma-fully vaccinated ang tao tanan sa Pilipinas, tanan nga nasyon sa kalibutan, antes pa man mag-expire ang
vaccine. Agad ra masiro-siro ta ang kaso kang COVID. Pero kung nagkaratapos ron ang epekto kang vaccine sa lawas kang tao sa una nga nagpabakuna, wara pagyapon malubdi ang iba. So wara tiktapusan dya banwa nga problema. Dibla? Ora tiktapusan. Hindi kita mahil as one, mga kabyanan. Ang punto tangati, kung mga 6 to 8 months lang ang laban baksin na bakunahan, dapat mabakunahan mo tanan-tanan nga tao sa amokrang period. No? Kag magpaayad tanan-tanan, unlet na virus hindi makapikto sa atin tanan-tanan nga lawas. Kinanglan amo karakadasig man kang vaccination program mo. Gani anong problema? It is because hindi ra matabo. It is because mga kabyanan, bangod sa kakulang kang vaksin, hindi matabo ang rang ginapangayo ta. Nagalawid ang vaccination program ta to the extent nga magkara-expire ang bisa kang bulong sa lawas kang iba nga una na bakunahan, wara pa mag-ano-ano banwa bakunang iba. Dapat ang vaccination mo program matapos antes ma-expire ang mga epekto kang bulong. Dapat amor kadasig. Oras sa tagapagpalagad alas 8:43. Ngaymaw sa pagpangalagad ta ang diyang Dode Libikiri Pizza Restaurant Batsoy. May Batsoy man to. Amo man ang magbakal kamo construction materials diyan sa Banwa sa Kasibaste sa unahan public market. Dode Construction Supply. Amo man kabligya kang tubig kag tamboro. Kinapragyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona, mga kabyanan. Gaymaman sa atin nga pagpangalagad ang diyang Stronghold Insurance Company Colasive Branch. Ang Stronghold naga baligya tanan nga insurance nga paborable gid sa inyo interest ang mga policies. Okay? Sagapan lang sinang Susan Tamba sa likod kang Motor Star Display Center. Gaymaw sa pagpangalagad man ang diyang Grand Bakiro. Dali na lang ma-open, ginapagwapa, totlad ang Grand Bakiro. Ginapagwapa. Kag kung magbukas dyan, nami, dyan banawang itsura na, nami, pamasyaran. Ginapragyan ni Lisel Joan Aluhipan de los Reyes. Gaymaman sa ating pagpangalagat ang RL Cycle Parts. Gabaligya tanang spare parts ng inyong motor. Mga original, rigyan sa Centrosur. Niel Construction Supply, kung tanan nga baras ang paano man nga klase baras baklan nyo. Sa Barangay Biri, Barbasan, tikin yung Niel Construction Supply. No? Ginapragyan ni Niel Dakila. Mga kabyanan, balik kita sa ating pagpagalagad. No? Ang pamangkot sin o may initiate kang pagpasaka pa kang kaso. Kung may dyan gidman maga-initiate, agad questionon ang awol status ni Vice Mayor Bibiano Erco. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Dapat talaga ni maumpisahan kanyang proseso agad magkaroon kang president kag jurisprudence nga in case may isang ka-opisyal nga nag-out of the country and then nagtinerto, lawid-lawid nga tinuig nga kang naghalin sa Pilipinas,
ura man ti gina-apply nga leave ay hindi man applicable kung anong klase man ka leave i-apply na. Ura man ti leave nga pwede dyan kaya mag-swak. Ano matabo sana mangin posisyon nga ginbilin sa pungsod Pilipinas? No? Ang aton ragya kaya mga kabiyanan, nakita nga bangad wara tana ang first SP member nga si Alarcon, amo banwa ang nag-act, nagaserbe acting incapacity as vice mayor under sa law of succession. No? Now, kung hindi declare nga vacant ang posisyon ni Herco, hindi manimo ma-declare nga permanente magapungko vice mayor si Alarcon. Why? Wala tinakahambal sa DLG. It seems they are entertaining nga acting ang capacity ka lang hay wara takmaan kung mabalik sir ko to. So kung magbalik sir ko, balik ka man sa posisyon mo bilang isbe. Moran. Ti andot i-allow ta sa panggobyerno ang ginatawag blabanwa nga uncertainty. Nga kung magbalik balik ka lang Daw pras blang kung may maghihimo, gali ka mo amo ka banwa pabalik kung magbalik ta na, balik lang man tanaran. No. Kung magbalik ta na, balik lang dyan. Hay nagwa to Ikaw anay Kung mabalik ta na, balik lang ka pwede man ta na anytime balik. Is that kind of governance ang gusto ta banwa i-practice? Without entertaining kung ano nga klase ka guidelines or rules or layi ang pwede apply diyan nga just in case may maghimo nga tao para sa ginhimo ni Herco hindi gali mapinahan. We are still entertaining just in case mag-come back si Herco sa posisyon na daw sa waay lang. Bangad daw sa waay lang. I-act lang temporarily ni Alarcon and kung mag-abot si Herco, balik si Alarcon sa pagka-isbi na. Bangad nga anytime pwede magbalik si Herco kag magbalik man si Alarcon sa pagka-isbi na, amurang rason nga hindi tabanwa mapilapaan ko ang bakante nga sangka posisyon sa SB. Bangad nga tig 1913 taman pwede magbalik sa Alarcon bilang SB mo. Tiko ano mangliklawid to si Herco na sa Pilipinas masapor taten sa komposisyon nga dapat kompleto ria permi ang Sangguniang Bayan. Okay lang banwa kung ang nagkakatabo permi na ginaaprobahan da, it only requires of a simple majority. How come biabi mabutang ta ka situation like this? Polo may sanda dyan ka sa floor. 4 ka regular member kag darwa ka ex officio member ang SK kag ang ABC. Example, mag-intra abi butang ko sa hypothetical nga situation. May darwa abi ka oposisyon. Malon bi ang banwa. May darwa ka oposisyon nga hindi tana maglon. O kung sinong SB member, di talagang balang oposisyon. May darwabik SB member. Ang hindi sugot, maglon.
tindik agad ka constitute kang required percentage nga kung mag-loan ang banwa, it requires a two-thirds vote coming from the floor. Di ba? Siyam lamang bilin mo, may darwa ka nag-upos bi. Di paano ti mo ka-constitute ka two-thirds, kaya ang two-thirds kaya kinanglan ka 8, 7 bilin. Ha? Wala taman ginahambal. Nga sigurado kita nga raad kung 8 gin complete. Garing ti. Paano taman mamanaan kung mabuto to kung hindi tapag kumpletohon. Because in the local government code, just in case may problema about sa mga may abandonment of a position, may mga sanksyon ra agad mapahalin, agad to put an order kag mabuslan to complete kung may mga laking yan manwa nga mga posisyon, hay bagad gin sanksyon mo tong sang ka-member mo. Tiandap talaga sa kulasi, hindi na pwede ma-apply. Ha? Dapat niya gin-declare niya si Herco nga awol. Agad permanente, buslan ni Alarcon. Kag ang ginbayaan ni Alarcon nga sa kaslat sa Sangguniang Bayan, buslan kag sambilog to complete the number 8. So that any approval in the Sangguniang Bayan will not be hampered. Like in the case kung mag-intra be example hindi sa kitawag sa sangka loan agreement, no? Okay lang na permi. Kung ang nagkakatabo sa Sangguniang Bayan, it only requires a simple majority. Okay? Ay karon kung may mga situation karon nga buto na lang bikang sarakin ang land kag ang number 8 nga dapat kung ginpil upan to mabuto ra adto para ma-consummate ang sangka transaksyon. Kundi masulon ta, sino masulon ta? Sino masulon ta? Kahit lang. Ano ang layir kaya kanya nga nakakuber? Sa situation ni Vice Mayor Bibiano Herco. Ha? What I am going to imply sa aton nga programa pagpangalagad dya. Ngara, bisan ng DILG nag-initiate kang gamay nga query sa andang opisina, agad baka angken ka ideya ang iba kung ano imuunda. For me, I am not satisfied by saying nga sige yalan ninyo sisyon. Because tutuod lang, sarang man tuod ka mo makadesisyon dyan, makaimo kang motisyon, bisan kulang ka mo. Ay gagaon tapagali banwa si Herco? Teka ron, kung pwede lang li papabayaan, jay mo on mabikibajak ron. No? Butang ko biyang ibabi may inabuso man bi. Hayti hindi mo man niya pwede mahambal kag hindi makita magpati nga. Kung maghambal si Herco, patihan ta nga. I did it in good faith. My goodness. Santo 80 mo na dura sa kulasi, you do it in good faith. Ura kau pa nagguwa, kag naghimo kang live mo, ura pa ikaw lisensya magguwa kau. Ha? Ang aton ragya purpose mga kabyanan, agad hindi mahamper ang delivery of basic services because as always, we are aiming, no? We are looking of good kind of an effective kind of governance.
Kag bay entertaining nga dapat, okay laran nga, kulang ang member kang Sangguniang Bayan, pitolos da. Manginsiham lang. Plus ang to ka official member. May pira banwa ka mga beauticians na kakatabo. Nga kinanglan mo ang complete membership. Bangad may pira ka mga ginaaprobahan dyan na kinanglan ma-maximize mo gid ang butuhay kang tanan-tanan nga membro mo. Okay lang. Kung simple majority lang banwa kinanglan mo gani. Hay kung bakon. Kung may mga transaksyon ang banwa abi nga kumbaga ipitay gibla. Na kinanglan mo gid pabutuhon ang tanan-tanan kun aros pag-an mo palang pag-aan mo gid nga buto gid ang urat ni may mag-abstain. Hay kinanglan mo makita ang result. Ma-convert into votes. Because every vote is counted. Okay lang kung umanon ko, kung simple majority lang permi nagkakatabo. Ha? Ay kakaron kung matabo, karon nga, pinag-anay ka buto, iti ang kada buto, importante. Ha? Mga kabyanan, amor gani banwa, nga ginimo ra 8 plus 2 plus 1 tay kung mag pulo, kung mag tie 5 kuni tiebreaker ang vice mayor. Namo ra ang komposisyon kang Sanggunian. Iben ra banwa ang total numbers. Agad just in case nga mag-tie, tiebreaker ang presiding officer. Karon ginihimo mo tanang nga ang member ka Sangguniang Bayan. Add number ang membership na ba nga hindi mo pwede dugangan kang sara? Ha? Di magka-problema gidran. No? Oh. Kung ako latakan ma-interpretar makbiyanhan, awol tanaron to si Hercurog ya sa kulasi. Mangara, makmuknakan kung mangara mo. Awol. Sa tutuod lang ang balon ko. Tutuod lang ko ni-apply layeyak ya. Ha? Ang mapungkuro tana nga Vice Mayor kag pwede ma-install as full-fledged Vice Mayor under the law of succession because sa circumstance agin billionaire ko. Amo banwa. Si SB member, boy, alarkon. Di ko onta na ka-dale. Di na, isisyon na ko mo dyan. No. Because kani guro ginintertinar ang mga bagay nga pwede pa magbalik. Cruiser ko. Amor rason nga hindi pwede install si Alarcon. Bangad nga si Alarcon kunura si Herco, ikaw pero kung magabot si Herco, balik ka sa SB. That's why nga bangad ginintertin ta amorya, hindi nyo mapilapan. Ang kulang ipermanente lang bala dyan si Alarcon bilang Vice Mayor. Indir tatan sagi ka entertain pagbalik ni Herco to. No. For me, although he is elected, mga kabyanan, kag ang term na matapos sa July 30 or June 30, July 30. Oh, June 30. Sandig sa mandate kin boto ka na. Pero magwa ra banwa nga interrupted because nag-violate tanak layi, nag-awol mo. Yang pamangkot. Kung hindi man ka-implement LG, ano inyo opinion ragya kaya? Maambal ka mo banwa nga hindi dyan makapiktok pilang gobyerno. Hindi, kung magpate. No? Ha?
Amo dyan nga konsundon nyo lang banwang inyo poder. Diyak may mahimo, kamodyak niya. Parehas mamla sa paghambal, tabla nga. Konsundon lang kang kuwa, banwa, anda nga poder. Nga ura magasunod sa agos. So, kundiin gani administrasyon dito, mander ka. Himo kang sakto nga kuha report. Raka banwa mapriso because of corruption. Galing kisa, depende man sa huyog eh. No? Mga kabyanan. Di palina nyo rin sir ko, no? Pag entertain ta magbalik, kung ako banwa, I am not interested already kung magbalik man. Balik ka lang sa balay mo kung gusto man mag-uli. Pero di say, lain na ng istorya rak magbalik, di mo sa pangimanwa mo. Ginayaan mo rin mandate mo eh. Nang iniresponsable rin ka for how many months without calling us here. Ha? Oops, babalik ko sa modya. Ay, adios ta. Wire tat nahon, banwa sa itong pagpagalagad. Sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo, kag ang mga balita. Ako diyan was si Roming Antonio. Nagapasalamat gid sa inyong pagpamati. Niyad gid nga ganti ke. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement.